Maligayang pagdating sa mga DIY ideas! Makikita ninyo ngayon si Barbie na suot ang kanyang swimsuit. Ready na ito na pumunta sa beach pero kailangan niya ng bagong damit. So, gagawa tayo ng simpleng damit para kay Barbie at kailangan natin ng tela. So, itong gagamitin natin ay itong felt na may leopard print. Ang size nito ay 20 by 20 centimeters. Then, kailangan natin ng dalawang safety pins at itong dalawang ribbons at syempre, gunting. At inayos ko muna ang buhok niya at ilalagay ko siya dito sa ating tela. So, yung side na tong may print at ibabalot natin ito kay Barbie pero wag masyadong masikip. Tapos, dito sa gitna, dito, okay. So, i-fold natin. Parang ibabalot natin si Barbie at dito banda sa gitna ay lagyan natin ng safety pin. Okay. Ayan. At para sure na di ito matatanggal, ipipress ko ito gamit ang ating gunting. So, para close yung opening na tong safety pin natin. Ayan. So, pwede nang alisin si Barbie. And then, kukunin natin yung ribbon. At eto, ilagay natin dito banda sa itaas. At i-fold natin yung tela dito. Tapos ay, ayan, ilagay ang ribbon dito sa loob. Na ganyan. Okay. Pagkatapos ay, dito banda, para i-close ito, ay ilagay natin yung pangalawang safety pin. So, ganyan yung forma niya. At para hindi ito matatanggal, so, dito na natin ilalagay yung pangalawang safety pin. So, ayan. Tapos, i-close ito. At, gamitin din natin yung gunting natin para super close na yung opening ng safety pin natin. Ayan. So, after dito ay babaligtarin na natin yung ating tela. Ayan. Yung damit niya. At lalagyan natin ng design dito sa baba. So, gagamit tayo ng ating gunting para magiging zigzag yung hem ng damit ni Barbie. So, ayan. At, yeah, pwede na nating isuot ang damit ni Barbie. Dito kay Barbie. Ayan. Yeah, itali natin yung ribbon natin dito. Okay, tapos etong pangalawang ribbon naman ay magiging sinturon niya. Okay, ayan na. At yeah, hindi pa ito tapos. So, I have precious stones. So, pwede nating idikit lang ito sa damit ni Barbie. At ayan na. Ito na ngayon ang bagong damit ni Barbie. So, mukhang komportable ito sa kanyang bagong damit. Yeah, ayusin natin uli ang buhok ni Barbie. So, dapat ay nakalugay ito. At yeah, sana ay nagustuhan ninyo ang video na ito. Bigyan nyo kami ng thumbs up.
at ibahagi ito sa inyong mga kaibigan. Aantayin ko ang inyong mga komento, so isulat lang ito dito sa ibaba. At para sa mas marami pang mga videos ay pwedeng mag-subscribe sa aming channel. So, magkita-kita ulit tayo sa susunod kong mga videos. Hanggang sa muli! Paalam!